Nano, awas naman eh. Hey guys, it's Mabel and welcome back to my channel. So if bago pa mo dire, please like and subscribe. So for today's video, kay mag water drop challenge me. So ang mechanics ani is every person magyabo siya water dito sa bottle, and kung kinsa ang makapaawas sa tubig sa sa cup nga mong gi-prepare dito, maoy pilde. So if interested mo ani, please keep on watching. Ay, good pa rin si Mais. Charlie ko. Uno, madag tubig tanan. Kaya para gina. Uy, baro maka. Nano, awas naman eh. Alawas. Butang isa. Nabaro mga mali. Ay, butang isa. Ewa ka pa na turno. Uy, maro kasi patay. Butang na, Ay, mali na lang. Butang Uy, bawas sa maliya sa mudaan. Gusto mo na patay. Uy, patay na doon na. Maro ka. Yung lagi. Bilong lang na. One droplet lang, Jude. Ay, wala na tulong. Wala na tulong. Uy, hindi ako pa. Basta patulin ka dito sa mga adik. Gandam lagi mo daan. Diretso ko panulong ka din. May kaya ay may ko. May maro mo ni ko. Yung kihangin. Sige, matiyo ka dia. Wala. Oy. Yung sunod. Ay, ako na ba? Of course! Wala tayo balance ang baso dahil. Wala din na balance. Mayroon na dana. Oy, awa! So guys, thank you for watching. Hinaot na lang mo aning video. And if kailangan pa mo new challenges, please comment down below. And thank you for watching. Please like, share, comment, and subscribe. Also, please click the bell button below para ma-update mo sa next video. And bye! Hope to see you soon!